Gubatan. Gubat kabunga mo nun. Sabi tayo. At yung tao taray. Oh, blanco. Natatan gubatan. Fix sa sita. Awang nga makita yung kalaban mo di banger. Fix sa job. Dayon! Ako gubatan! Ang nga makita si kata-kata di banger. Fire! Fire! Dan sa pauto. Ako? Isa? Mura na lang. Ayan, dadamit. Kitang kayo rin lang kung gone. Oh, ang makita si kata puputo dito banger. Tududududud. Tintasin ko na pa ilang kinaran tayo. Support. Pupurta sa tao. Diyan na eh.